Okay guys, so Shaira, isa pong pop singer mula sa Mindanao or isang moro na mga awit. Okay guys, napaka-init po ng pangalan nitong si Ateng at sa sobrang init at ito nga guys, napagselosa na po siya. Napagselosa na po siya nitong si Lenka. Well guys, I'm just kidding. May right naman magselos itong si Ateng dahil siya ang may original na akta po nung kanta nitong si Shaira na selos na na-takedown recently lang. At napakasikat po nitong si ate dahil laman po siya lagi ng aking news feeds. Nako guys. Okay, so allegedly itong si Shaira daw ay binansagang copyright princess ng tao dahil hindi lang po isang beses niya nga nagawa na manguha po ng melody ng kanta para sa kagaganda ng kanyang sariling awit. At ito nga guys ha, apat na beses yata o limang beses siyang allegedly nagnakaw po ng himig ng kanta. Oh my God. Mostly po mga ninakawan niya ay mga international artists or singers. Kaya guys ha, napakadami po ng kanyang kanta ang na-takedown na. Na-takedown po sa circulation. Nakapatay tayo dyan. At by the way guys, ang tawag pala namin dyan sa kaming mga batang 90s sa ganyang klaseng gawain ay sampling. So, sampling, natutunan ko lang to sa akin tropa na si Erwin. So, shoutout sa iyo, tol. Okay, sa alam nyo ba na nga 90s ay hindi na po bago yung ganyang klaseng problema. Ito nga guys, ang Eraserhead, yung kanta nilang Alapaap ay galing daw sa himig ng kantang It's a Shame About Ray mula sa bandang Lemonheads. At ito pa guys, itong kanta ng Orange and Lemons na taga Bulacan din, kababayan ko, ay yung kanta nilang Pinoy na ginamit po sa na soundtrack ng Pinoy Big Brother ay allegedly ay sampling daw or ginaya lang or kinuha sa himig po ng kantang Chandeliers mula sa 80s new wave band na kung tawagin ay The Care. Search nyo na lang sa Google or sa YouTube. Okay, maganda po yung Pinoy yan ng Orange and Lemons. At kahit itong Yushay na paborito kong banta, nako guys ha, nagbabalik ka sa pagbata ako. Okay, so galing po daw yan sa himig ng kantang The Greatest Few ng paborito ko rin banda na Silverchair. Yung Silverchair parang nga Nirvana yan eh. Yan na yata yung pinakahuling grunge band na lumabas. At alam ko kababayan din yan ni Lenka, nako guys. At ito guys ha, yung parody song ng parokya ni Edgar na Order Taker na mula naman sa pinagsamang kanta ng System of a Down, yung Toxicity at yung Chop Suey. Guys, natatawa talaga ako sa kanta niya. Parody yan. Okay, so System of a Down is itong banda or alternative or metal band, new metal band, American Lebanese band. Hindi ko alam kung active pa itong band na to, pero alam ko na disbanded na to, pero recently nagkaayos-ayos na sila. Pero guys, maganda banda rin po yan. Okay, pero guys, sa kaso naman itong parokya ni Edgar, illegal naman or legitimate yung pagkakasampling nila or yung pagkuha ng himig kasi meron po yung bas-bas ng pamunuan ng System of a Down. At ano ba itong copyright? So technically guys, ang copyright po is a type of intellectual property that protects original works of authorship guys. So tagalogin ko na lang itong copyright, ito para ito nga nagpo-protect po sa mga right nating mga tao. Kunwari singer tayo o kaya writer, so hindi pwede basta-basta gahin na lang yung ating ginagawa, yung ating original na nagawa ng kung sino-sino lang, di ba? Okay, at sa kaso nga nitong si Shaira, tila yata hindi niya alam itong copyright. But guys, kayo ba? Isa rin ba kayo sa umahanga sa talento nitong si Ateng? Comment down below po ang inyong sagot. At isa rin ba kayo sa nanghihinayang sa pagkaka-takedown ng kanyang mga kata or dapat lang yun? So comment down below po ang inyong sagot. At if nakarating sa puntong to, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, hit the bell button at mag-comments din po kayo. Okay guys, so far, itong si Shaira po, sorry lang, kanyang-kayang sabihin, hindi natin alam or hindi natin sure kung may ginagawa na bang aksyon yung kanyang management para diba kausapin yung mga singers or artists na ninakawan nila ng melody. Baka naman diba makuha sa pag-uusap, hatian lang yan. Pero technically guys, kung papayagan siya, dapat hati sila sa kikitain. So yun lang naman, signing off.